Sobrang-sobra na talaga ang paghanga ko sa'yo. Gusto ko sana hanggang buto. Pero wala akong magawa eh. Kasi alam mo na, isa akong perfect. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking makikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan.
is Miss Chelsea Amor, all the way from Malasig, Pangasinan. Number 4 is the 20-year-old bikini model from Arayat, Pampanga. Nakikita halos niyayanig ang buong kong katawan. Sobrang-sobra na talaga ang paghanga ko sa'yo. Tagos-tagusan na hanggang buto. Pero wala akong magawa eh. Kasi alam mo na, nasa akong dorpe. Ako'y talagang di mapagkali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ika'y aking makikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. Di na malaman kung ano ang gagawin. Halos maganda duling sa katitingin. Ganyan katindi ang dating mo sa akin. Kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Kapag ika'y wala sa aking paligid, hindi ko malaman kung anong gagawin. Ang pakiramdam ko ay parang lathang gulay. Alam ko ikaw lang ang aking buhay. Ikaw lang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa Candidate number 5 is the 25-year-old model, all the way from the Bugatti City. Ibibigay ko ang lahat ng
number 6 is a